everyone! I'm Peachy and welcome back to my channel. I don't have a recipe for you today. Gusto ko lang makipagchikahan sa inyo regarding different kinds of spices. Kasi may pasalubong sa akin yung sister ko during her recent trip to Thailand. Ito yun. Ayan. Ayan siya. Ang cute, diba? Kaya alam niyo naman, kapag may mga different kinds of spices or anything na related to cooking, na-excite akong pag-usapan, na-excite akong gamitin. I'm not really an expert in cooking, but I love trying out different kinds of dishes and I love experimenting with different kinds of herbs and spices. So, na-excite talaga ako kapag may mga ganitong mga pasalubong. Teka na, buksan na natin. Ayan. Nasabi ko na ba sa inyo na may powder and mga dry herbs? Okay. Ilabas na natin siya lahat. Cinnamon sticks. Usually, pag cinnamon, may ground cinnamon dito. Pag cinnamon sticks, ginagamit ko siya sa mga tea, ganyan. Or minsan pang design lang, garnish lang sa mga desserts, gano'n. Pero yung pag ground cinnamon, usually sa desserts ko yung ginagamit. Curcuma. Curcuma is turmeric. Usually, ginagawa natin siyang tea, diba? Or nilalagay natin siya sa mga chicken dishes, pork dishes, ganyan, pampadagdag ng flavor. Saffron. Actually, this is the local version of saffron or yung kasubahan, nilalagay siya sa mga congee, soups, gano'n. Galanggal, galinggal. Hindi ko talaga siya alam kung paano i-pronounce kasi hindi naman natin siya ginagamit dito. Pero para siyang ginger na hindi. Parang gano'n. Ginagamit usually siya sa mga stews, ganyan. Sa mga soup, like tom yum, gano'n. Yan, tom yum is one of my favorite Thai dishes. Lemongrass. I have powdered and also dried leaves. Usually, ginagamit din sa mga roasted dishes, sa mga stews, and sa soup. Specifically, tom yum also. Chili, dried and flakes. Usually, ginagamit siya syempre paanghang sa mga soups and mga stews. Coriander. Hindi ako masyado gumagamit nito, so not really familiar with this spice. Pero try natin to soon. Ground ginger. I usually use fresh ginger. Pag ground, I usually add this sa mga bread, ganyan. Binibake. Pang flavor lang ng konti. Star anise. Usually, ginagamit ko ito sa mga stews, mga Filipino stews, ganyan. Pork, chicken, ganyan. Curry. Siyempre, familiar naman tayo lahat sa curry. We use this sa chicken dishes, beef dishes, pork dishes, ganyan. These last three spices makes me think of one of my favorite Thai dishes, which is tom yum. And speaking of tom yum, meron pala akong papakilala sa inyo. Nakita ko lang din siya sa supermarket the other day. Yan. Ito siya, oh. YUMYUM Authentic Thai-Style Instant Noodles. Tom Yum Shrimp Creamy Flavor. Yan. Naisip ko siya bilhin kasi di ba minsan meron tayong bigla ang craving and hindi naman tayo agad makakapagluto ng Tom Yum. Halika, try natin.
Okay, so ita-try na natin itong yum-yum. And dahil ayaw ko kayo mag-isa, sinama ko na si Ikay na fan din ng yum-yum. Try na natin. Yung noodles niya, malinis. And let's see. Ang bango. Naamoy mo yung lemongrass. Masarap siya. Spicy siya pero hindi sobrang spicy. Enough lang para malasahan mo yung flavor niya. Yun sa palay. Sarap. Sarap. Lasang parang authentic talaga siya na tom yum. Tapos ang gusto ko pa sa kanya, meron siyang mga shrimp talaga. Real shrimp, dried shrimp, tsaka crab sticks. I'm sure yung mahihilig yung sa tom yum sa inyo, gugustuhan ka rin nila. Sige, kakain muna kami ni Ikay, ha? On my next post, susubukan ko yung mga spices na to. Iluluto ko siya into a new recipe. Thank you for watching. Bye. Bye-bye. See you on my next vlog.